ka. Aking ka ngayon, aking ka bukas, aking ka sa lahat ng oras, kung ikaw manay. Bawat yugto ng sandali, halos di ko alam. Naglalakbay ang diwa sa ligayang nakam. Ito laging tutok na tutok. Yay na naman. Ano na? Paano yung nangyari yun? How do you do that? Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Lingap, andito po ngayon sa tambayan ni Tatay Eduardo. Ha? Kung saan ay may campfires burning. Ayan. IJ Brad TV. May bonfire. Vampire. Wala lang buto. Bonfire. Ang Aking ka bukas, aking ka sa lahat ng oras, kung ikaw sa pangarap ko'y maging aking ka. Namat na Nagkikanta pa tayo. Ay, kumanta pala yan nung nagkita kami. sana ay maging tapat ka. Aking ka ngayon, aking ka bukas, aking ka sa lahat ng oras, kung ikaw manay. Magbabago pa sa pangarap ko'y magiging aking ka. Aking ka. Akin ka ngayon, akin ka. Sa gitara. Ayan po, kumanta na si Tatay Eduardo. Marami siyang naalala sa kanta niya. Naalala mo yung bakas ng lumipas. Kung ikaw ang... Alam mo yung bakas ng lumipas ko yan? Banata mo na. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di ko ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? Kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo pang maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko
may kapal, sana'y magbalik ka. Hirang. Hirang. Ayan. Ikaw naman, Tatay Eduardo. Mula pa sa... Ayan, kakanta po si Tatay Eduardo. Mula pa sa Naga City. Na dating pagala-gala. Ayan. Masaya na. Ladies and gentlemen, galing kumanta ni Tatay. And welcome from General Santos City, weighing 1,500 pounds. Be my lady. Be my lady. Sige, alam mo yun. Kantahin mo, Be my lady. Ayan, kakantin po ni Kabayaw, Be my lady. Ladies and gentlemen, Kabayaw. Sige, tasundong ko sana. Sige, kapan mo na lang. Ano si Pong ka to? Be my lady. Oh, ikaw yung susundan niya. Be my lady. Be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Alright. Say the words you long to whisper that I want to hear. Alright. Something's on your mind. Is it hidden in your smile? Be my lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. Ayan. Walls divine us now. Nasaan pusit? So that the tears in your eyes, nothing can stop us now. I'll give you all I have. Ayos baga. Lasang pusit. Tama na. Ikaw na. Ayun, okay. Ano pa ba? Kunti-kunti lang. Hmm. Kunti-kunti lang kasi baka maubos. Mabusan. Ayan mga kalingap, jamming with Kuya Jerry and Tatay Eduardo. At si Kabayaw kasama ko. Ayan. Ang ganda ng mga bituin sa langit. Derang taon na hindi nakakaya ng aninipit. Pagmaturingan? Gusto na ito lang. Sito mo ano? Ano ka? Hindi mo ano ka? Dapat malingang ka. Ikaw lang lang may isang alamak hirap ka ba na? Hindi naman Maligam kami. Ganto na ito. It's yours. Alright. Ayan, masaya si Tatay Eduardo. Kumanta na po siya mga kalingap. Ayan, magaling pala kumanta si Tatay Eduardo eh. Ayan. Lipas na, hindi, walang kapo. Pag sinabi bang ano, wala kang kakupas-kupas, ay puro ka naman siya. Meron ditong kaguluhan na nangyari. Ayan, ang daming tao. Ayan, sinatin. Ay, meron po ditong clown. May clown po dito mga kalingap. Ayan, si Sagap. Nagmamagic po si Sagap. Yaw na naman guman. Dapat ibang barahan naman. Mamaya, grabe tres. Wala na. Gitna. Nasa tao naman. Ugdok. Iya. Titiba yun. Noy. Wow. Ba't puro tres? Ba't puro tres? Larawan ko. Sige. Iba naman. Talagang tutok na tutok. Yay na naman. Ano na? Paano yung nangyari yun? How do you do that? Sabi po si David Blaine. Paano pa? Paano pa da? Ilay. Yung tatlo ka rin. Yung mga Tulong, hari. anong hari? Yung sa Tulong hari. Na naman na sila. Tulong hari. Para sa
Sana baliba. Si Badma. Okay, arog mo kanina. Magic Kamot si mo. Kuya Sana. Ba't tinuldok? Yan, ano yung nilago sa eraro? 4. 4. Tapos ini, Gis. nilag ko dyan Doon mo mali dyan sa gitna. Sa gitna, pinakagitna dyan, doon mo dyan Ayan. Babalik ko itong 4. Ngunya, ano sa mo? Anong sa mo? 4, saka Gis. Malinaw pang mata mo. Pag malabo na, magpa-check up ka na sa mata. Iliman mo na. Si 4 Gis. Bakok man. Sabi ko, magpa-check Soy 4. Bakok man. Ugdok. Nagpatik nga di. Magic. Paano naging pula? Bakit mo kayo? Paano naging pula? Paano na yan nangyari doon? Sino magbayad doon? Sino magbayad? Oh, Ikaw. ba't malabo na? Ano, ikaw nang gawin? Kasi sabi mo, jeez. Birangon mo, pera ni. Dose. Dua. Ay, 2. Kuya, kuha ka sa rong cards na gusto mo dyan. File mo sa inda. Sige, ayan. Sige, ayan na, nahiling na. Nailin na. Okay. Umir pa nga ni Saro. Gis yan. Kaya na baga. Iya. Ilalag ta digdi. Pero nga ni yan. 2. Dua, bilangon mo, true. Bilangon mo. Duwa nga. nga ni. Bilangon mo, pakutan mo. Duwa nga. Dua. Yan. Ang mangyayari, maribay kita. Mapalit. Sa kunin dua, sa mo na yung dakol. Ngunyan na totoo ko mag-rambol yung baraha. I-rambol mo lang. I-rambol mo lang. Yan, balat. Oh, expert. Yan. Binalasan na. Yan sa dua. Kasi yan sa mo dakol. Okay. 1, 2, 3, go. Nung. Oh, Bakit na din tulo? ugdo. Magic. Bilis ng kamay. Sabi na sa kamot mo. Mga daw mga kansa nito, baka nagkawara si mga kwarta nito. May ugdok. Magician. Sarap pa. Saro pa. Saro bitin. Ano? May bulpin ka mo dito. Oh, ballpen daw. Yun. Maganda yun. Ballpen daw. Ballpen. Ayan, bag ko kunin mo yun. May ballpen. Ngunyan, Kalampitos ko na may ballpen kayo. masabi na akong iba dan. Baka kalampitos. Ano dami Ha? pa Ayun ako na may bag cards. ballpen dyan. Ngunyan, pag sinuratan ko yung cards na yun, ibig sabihin, solo lang, ika lang may padel kang baraha. Kasi nakakapay. Ayan, ballpen. Yan. Pakuha ng takong cards. Okay. Yan. Ang ngunyan, suraton mo. Pasabi, Masulat na. para mind doubly, suratan mong Pirmahan mo lang. Yeah. Pirmahan mo lang. Kahit pangalan. Pirma mo. Sige. Si Banban lang mo. Chibanban. Chibubok. Di ba ako tatao? Bilog ano? Kaya lang bilugan mo lang. Liter A, yung tarong litra. Bilugan mo yung bilog. Palatandaan lang na yun ang kinuha mo. Oh, sige. Paspas. Di ba ka nagsusulat? At least may patalandaan. Ayun na, may padalatandaan na. At least may patalandaan siya na Yan, inilang. anong sinulat niya? Tingnan natin. Yan, Ayun na. ching-chong-ching-chang. Krong-krong. Sige, krong-krong. Krong-krong, sige, krong-krong. Krong-krong. Yun yan, may bag kita. Maing log ano? Alam mo, maing log. Ugwa baga. May baraha. May kating ko. Digdi sa bag. Maing log ano, maing log. May barya. Mga barya lang. Uni, ilalaw ko yan digdi sa ano, digdi yung ilalaw ko. Kapitan mo Arjado. Nilagay mo talaga nun. Nilagay. Yung digdeg joker. Joker. Sige, sinulatan mo. Pinalaban yan. Sinaratan mo na bagat, tapos bigyan ano, joker. Joker.
Hello, nakalabas. Oo, nakalabas. Joke lang. Ano nangyari yun? Paano nangyari yun? Paano nangyari yun? How do you do that? Unbelievable! Unbelievable! Alright. Paano nakapasok dito na sinabi? Nakasipir naman, ano? Paano? May susi man. Susi. Ay. Susi yan papuntang langit. Ugdo. Yan, susi ng tagumpay. Ayan po, si Sagap TV, malupiton. Okay. Ayan. Sagap TV! Ako naman ako sinda naman. What's up? What's up? Siya po si David Blame ng Camarines Sur. Angel. Angel's Burger. Angels Burger, tsaka Angels Marinate. Yan ay bro, ate Jilay. Barahan na naman baga. Mm. Ay bro, mag-ay bro ka mo. Pagkain ka daw natin yun. Okay, may bulpin pa dyan. Tapos sila dyan sa duyan. Pinapawisan ako. Kuha pa ng isang card. Yung papayin sa... Kahit ano. Oh, may perma na naman, mga kalingap. Oh, nakalagay naman, Di ba ka krom-krom. nahilig? Krom-krom. Krom-krom. Yun na. Mm. Nalaglag. Tapos say stop. Piling stop. Sabi ka lang stop. Stop. 1, 2, 3, go. Ha? Sabi mo na lang pundo lugod, pundo. Pundo. Walang pundo. Di kita na tapos. Kunyan ko ba kita na yung size na Heart. heart. Lalagtag ko sa size na heart. Kunyan, ba kita na yung transparent. Salamangka. Diba? Yan o. Yan, salamangka. Salamangka. Ilalagtag din yan. Salamangkang itim. May krom-krom na yan. Kada? Krom-krom. Isipon mo tong cards mo habang tinututukan Aram mo ko na man. Di mo ara! Yan doon lang mailing nyo na banggit. Alam mo Krom-krom, basta yung bara niya Alam krom-krom. mo. Yan naman sa isa. Ala! Nag-spell. Singko. Ano nangyari? How do you do that? Paano nangyari yun? Tatak. Para kanta talaga sa tatay hindi ano. Kanyang ba? Ayun, Kuya mo naman. malabo kaya dyan. Pagtak sila. Kahit gili, ako nililisan. Nalimutan na. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalinga, Kalinga dance, dance. Kalinga, Kalinga,